polusyon ay isa sa dahilan ng ating bagong kapaligiran. Maging mula sa mga baha na inilulubog ang dating kapaligirang kahanga-hanga. Ang mga kalamidad ay hindi galit ng Diyos. Bagkus resulta ng plastik na binabaliwala. Resulta ng wala namang magagawa. Ang hinaharap na hangad, tila nakapako palayo sa ating realidad. Dating himpapawid na maliwanag, puno ng mga ibong lumilipad ng hayag. Ngayon, ay tinatakloban ng usok ang mga ulap. Kaya pati ang paghingay, mahirap. Mga karagatang kumikinang sa linis, nasa na? Mga yamang dagat ay nauubos dahil sa basura. Tirahan ng mga hayop ay halos maubos na. Mga nilalang na nagnanais lamang mabuhay. Dahil sa mga tao, marami sa mga ito ang namamatay. At ang mga tao'y nawawalan ng hanap buhay. Mga bulubunduking puno ng iba't ibang uri ng puno. Mga punong nagsilbing tirahan ng mga hayop, mga punong nagbibigay ng lilim at maaliwasang hangin. Mga punong pinutol upang magtayo ng mga pabrika. Sapat ba ang mga sakripisyong ito upang ang teknolohiya ay umunlad? Ngunit, huli na nga ba ang lahat? Wala na nga ba tayong magagawa? Hindi. Kagubatan at karagatan ay pangalagaan. Mga hayop ay kailangan ng kalinisan at kaligtasan. Ang kalakasan ay kayamanan, huwag itong pabayaan. Plastik ay bawasan, pagtatanim ng puno ay pagkaisahan, upang ang polusyon ay wakasan. Tayo humingi ng tulong sa Diyos upang ang problema ay ating maayos. Mga paniniwalang nasa isip, sabayan ng paggawa upang ang mundong ipinagkatiwala ay maprotektahan at di mawala. Upa'y bubunuin ang kawalan ay pupunuin. Hahagkan ng kahapon, yayakapin ng ngayon. Upa'y bubunuin ang kawalan ay pupunuin. Hahagkan ng ngayon, yayakapin